BB okra, lady finger, lady finger daw, and fried chicken. Ito lang yung rice ko. Diet ko lang. Uy, Ito kay Ricky. nabundok yan. Ito na ako. Dip na. Madami ko siya. Sarap. Favorite ko lang. Sauce sa bago. Ito bago kong with calamansi juice and chili powder. Powder pang. Bahay. Pindak. Tapos maganda. Chili powder bago yun. Hindi namin binili yung chili. Maraming mga yung chili sa amin. Kapit bahay namin lang ito. Meron siyang maganda. Sili tapos. Nahinugin mo na lahat. Hiningi ko siyempre. Mag-chili kami. Tapos binilag namin. Ang blender ko. Chicken. Anti-diabetic. Hindi ko anti-diabetic ako. Nakakataba daw to fats. Pero masarap ang bawal. White rice. Sarap ng sarap. Maubos namin ito. Masarap kasi ito pag in-steam mo siya yung pag nag-turn na yung ano, pagka umiba na yung kulay, pakain mo na. Pwede na kasi. Mas masarap. Hindi, ano kung yung ano, yung overcook. Yung iba nga, ano, kinikilaw yun eh. Ibang bansa. Ano bin akong dati? Bago pinigat tapos kinain na. Paborito lang talaga namin ba? Yun yung kinukwento. Ginagawa nila. Wala, pinakanda nila. As this. Pero paborito ko na talaga yung okra. Ever since. Magkakapat pa ano. Pinakot lang. Naman sili ka ba?
Masarap to kasi bagong pitas. Dapat pala nagkano tayo ng tayo. Sili. Sa'yo na lang, hindi. Gusto ko yung ano, spicy pero ayoko nang makain ng fresh na sila. Hindi ko kaya. Hindi kaya ng buhang ko. Yung fresh na kainin, hindi kaya ng buhang ko. Gusto mo, kaya na. Lupit ko. Ganito ko pala. Pugusahin yung rice mo. Lagi kang gusto. Sama mo. Bilis ang maglabi. Ito, ano, gusto rin ng aso namin. Gusto ng dog namin. Malinis.